Samantala, Idol, demand sa produktong gatas ng kalabaw sa bayan po ng Asinggan tumaas. Para sa detalye, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Inilahad ni Asinggan Mayor Carlos Lopez Jr. na nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng locally produced na gatas ng kalabaw dahil sa mataas na demand mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Sa panayam sa alkalde, gatas ng kalabaw ang natatanging kaibahan umano sa sangkap ng Asinggan sa mga bayan na may produktong kankanin o kakanin. The traditions that ang aming pong inahalo dyan sa mga ginagawa ng product is naka-incorporate po rin po yung gatas ng kalabaw. Kasi bago po gawin yan, hindi po ba lalagyan ng tubig yung bigas. Hindi na po tubig yung ginagamit. It is now the gatas ng kalabaw. Sa nakalipas na Kankanan Festival ngayong taon, nasa 116 litro ng gatas ng kalabaw ang libreng ipinamigay ng lokal na pamahalaan upang gamitin ng nasa higit 50 kalahok sa ilulutong kankanin. Mahigit 700 bilao ng iba't ibang klase ng kakanin ang itinampok sa naturang festival. Sa kasalukuyan, nasa 384 na milking cows ang nasa pangangalaga ng kooperatibang Bantog Samahang Nayon sa bayan. Patuloy na isinusulong ng lokal na pamahalaan ang pagpapayabong sa agrikultura upang maiangat ang mga magsasaka. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.